Hello mga kawigan! So welcome back to our channel, si Richard. At ngayon, magmumukbang tayo ng ano paborito natin sa lechon. Balat. Ako pag libre. Tapos meron din po tayo ditong ginisang repolyo, tapos kanin, marami po sa ilalim. Tapos meron tayo ditong dipping sauce ng Mang Tomas at suka. Bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay biyaya sa araw na to. Saan po lahat ng mga nahalang ng tulong, matulungan niyo po at mabigyan niyo po ng mga makain sa pang-araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po isang talangin ko sa inyong buktunan. Ako na sa susunod na pagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo na kamay at magmukbang na po tayo. Kain po. Crispy. Suka. Luyas. Sarap ng gulay. Wow. Sarap. Grabe. Sarap sobra. Sobrang sarap. Sibuyas.
Grabe. Excuse me po. Luto. Upo pa ako. Excuse me po. Sobrang sarap eh. Magka-compliment pa talaga yung gulay sa balat. Sobrang sarap. No? Sobrang lambot pa ng balat. Aming laman. Pag po talaga lechon, masarap i-partner yung mga gulay-gulay. Sobrang lutong. Kahit front tip. Hindi ka makakawala. Kasi ano, Really? sarap ng gulay. Thank you. Kanin. Ito? Yeah. Kaya mo? Go.
Oh my God. Makakatakas. Sarap. Ayan pa. Sige, sa'yo yan. Init. Come on. Konti lang. Konti lang eh. Good po. Excuse me. Lagyan mo pa? Excuse me po. Last bite na. Sarap. Crispy.